Hello guys, welcome back to my channel. For today's video guys, meron naman ako ipapakita sa inyo. Ito naman yung pagpaint ng 24-inch diameter na Capiz Parol. And then ang design nito guys is flower na may Holy Family sa gitna. Yun yung pinakatakip niya. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel guys, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at saka pakihit na rin ang notification bell para updated ka naman sa mga bago naming mga video. Hello guys, mag-start na naman si Miss Rose magawa ng panibagong design ng parol. So ito yun guys, mas malaki ito, 24 inch. Okay, tapos ng kulay green guys. Kulay red na naman. Ayan na guys, magpapalit na siya ng kulay dilaw na naman. Kasi rainbow color ito guys. Rainbow style na kulay. Red, yellow, and green. And then pagkatapos natin makulayan yung pinakapalikpik niya guys, isusunod naman natin ngayon yung pinakakatawan niya. So ang i-design natin sa pinakakatawan niya guys is flower. And then sa pagdi-design ng flower guys, unahin muna natin yung mga dahon. Ayan na guys. Bali 5 kulay ang star guys para sa paningit. Yellow, red, blue, orange, and green. So dahil kulay green ang dahon natin guys, isisingit muna natin yung green para sa paningit ng star. And then isusunod naman natin yung kulay red para sa flower. And then pagkatapos natin makulayan ang flowers ng kulay pula, isusunod naman natin ngayon yung star na kulay pula rin para sa paningit. Guys, tapos na yung red. Ayan si Miss Rose. And then pagkatapos natin makulayan ng kulay pula ang star guys na para sa paningit, isusunod naman natin ngayon yung kulay blue para sa paningit rin na star. Tapos isusunod naman natin ngayon yung kulay dilaw para sa ikapang-apat na kulay na star ng paningit. And then pagkatapos guys, kukulay na tayo ng kulay orange para sa pinakahuling kulay ng star na paningit. And then pagkatapos natin makulayan ang pinakakatawan ng parol guys,
isusunod naman natin ngayon yung takip niya. Ito na yung pinaka-design guys, ito yung Holy Family. Okay, tapos na natin makulayan ang katawan ng parol guys. Tapos na rin natin makulayan ang takip na may design na Holy Family. Ang gagawin natin guys, ikakabit na lang natin ngayon yung takip doon sa katawan ng parol gamit ang soldador at ang tingga. So tapos na natin siya makulayan guys, nakulayan na lahat, naikabit na rin yung takip na may Holy Family. Ang panghuli natin gagawin guys ay i-paint na lang siya ng gold. Happen. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents.
was just a boy. Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas. So ayun na guys, natapos na natin yung 24-inch na parol. So ito yung bago nating design guys, floral design. So mas malaki ito doon guys sa una nating ginawa. So ang nag-design ito guys is si Miss Rose. Ayan na si Miss Rose guys. Hello Miss Rose.